sa iba't ibang bahagi ng Estados Unidos matapos makita ang isang aurora borealis sa kanilang kalangitan. Ito po ay isang natural phenomenon na nabubuo sa pamamagitan ng mga charged particles galing sa araw na tumatama sa atmosfera ng mundo at kadalasang nangyayari pagkatapos ng major weather events. Alamin po natin ang mga detalye ng balitang ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Matay. Ako si Nina Virchi Alagaw Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong Biyernes ng gabi. Inaprubahan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang cash assistance para sa mga inilikas na OFWs mula sa Lebanon. Hinamon ni PBBM sa Chinese Premier Li Qiang ukol sa mga nangyaring engkwentro sa West Philippine Sea. Russia nanawagan sa BRICS Alliance na gumawa ng alternatibo sa International Monetary Fund. Sitwasyon ng mga Floridians matapos dumaan ang Hurricane Milton sa kanilang lugar, ating alamin. At mga bagong produkto ng Tesla, ibinunyag na nila sa publiko. Tatanggap ng halos 150,000 cash assistance ang bawat overseas Filipino worker or OFW na uuwi sa bansa mula sa Lebanon. Pansamantala buhat sa nangyayaring kaguluhan sa bansa. Ayon kay House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo, ito ang kanyang napag-alaman matapos ang ginawa niyang pakikipagpulong kamakailan sa mga opisyal ng Overseas Workers Welfare Administration. Ayon sa mambabatas, nakipagpulong siya kay OWA Administrator Arnel Ignacio upang malaman ng pamunuan ng Kongreso sa pangunguna ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang estado ng repatriation o pagpapauwi ng mga Pinoy na naiipit sa iba't ibang parte ng Lebanon, lalo na sa kabiserang Beirut. Iginiit naman ng OWA na handa ang kanilang tanggapan na tugunan ang pangangailangan ng mga pauwing OFWs at naglaan na sila ng sapat na pondo upang matulungan ang pag-uwi ng mga nasabing individual. Inaasahang maghihikayat ng gobyernong mapauwi kahit pansamantala ang mga manggagawa sa pagbibigay ng pansamantalang pamalit ng kanilang sahod. Nabatid na bukod sa pamasahe, magbibigay rin ang DMW at OWA ng tig 75,000 na kabuuan o kabuang 150,000 cash assistance sa mga OFWs sa pagdating nila sa Pilipinas. Nanawagan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Association of Southeast Asian Nations o ASEAN na palakasin ang reserba ng mga pagkain bilang paghahanda sa mga krisis na maaaring magdulot ng panganib sa food security. Binanggit ni Pangulong Marcos sa mga leader ng ASEAN ang 2024 World Risk Index na nagpapakitang kabilang ang Pilipinas sa mga bansang may pinakamalaking panganib na makaranas ng negatibong epekto ng climate change. Muli rin siyang nagpahayag ng suporta para sa ASEAN Plus 3 Emergency Rice Reserve Agreement. Anya, malaki ang maitutulong nito sa pagtiyak ng food security sa Pilipinas sa pamamagitan ng pagkakaroon ng iba't ibang pinagkukunan ng supply ng bigas. Sinabi rin ng Pangulo na mapapalakas ito ang kakayahan ng mga Pilipinong harapin ang mga posibleng sakuna o krisis sa climate. Hinamon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Chinese Premier Li Qiang kaugnay ng mga mararahas na sagupaan ng mga barko ng Pilipinas at ng China sa West Philippine Sea o WPS. Binigyan din niya na hindi maaaring magkunwari ang Beijing na maayos ang ugnayang pang-ekonomiya ng Southeast Asia sa China kung may tensyon naman sa politika.
Sinabi rin ng Pangulo na kailangan pabilisin ng magkabilang panig ang mga pag-uusap tungkol sa Code of Conduct sa karagatan upang maresolba ang problema sa mga pinag-aagawang teritoryo sa WPS. Samantala, nakikipagkita rin si Premier Li Qiang sa mga lider ng ASEAN sa summit nito sa Laos nitong Huwebes, Oktubre at 10. Ayon sa isang opisyal ng ASEAN, sinabi ni Li na ang South China Sea ay isang shared home, anya obligasyon ng China na pangalagaan ang soberanya nito. Kalaunan ay sinabi ni Lee na ang pakikialam ng mga dayuhang puwersa ang siyang lumilikha ng mga salungatan o conflict sa rehiyon. Hindi tinukoy ng Chinese official kung sino ang mga dayuhang puwersa umano, ngunit nauna ng binalaan ng China ang Estados Unidos na huwag makialam sa mga alitan sa mga pinag-aagawang teritoryo sa WPS. 6 na bansa ang makikilahok sa taunang kamandag exercises ngayong taon. Makakasama ng Philippine Marine Corps o PMC ang US Marine Corps, Japan Ground Self-Defense Force, Republic of Korea Marine Corps, maging ang United Kingdom Royal Marine Commandos at Australian Defense Force. Ayon sa PMC, ang kaagapay ng mga mandirigma ng dagat o kamandag drills ay isasagawa sa training areas ng Northern Luzon Command, Western Command, Maynila at sa Cavite. Ang kamandag drills ay bahagi ng mga aktibidad na inorganisa ng Mutual Defense Board Security Exchange Board na binubuo ng mga security officials ng Pilipinas at ng Estados Unidos. Hindi muna nagbigay ng iba pang detalye ang PMC ukol sa eksaktong bilang ng mga tropang lalahok dahil na rin sa national security issues. Naaresto na ng mga otoridad ang itinuturing na pinuno ng Lucky South 99 na siyang operator ng Philippine Offshore Gaming Operator sa Pampanga, sa Porac sa Pampanga. Sinabi ni Presidential Anti-Organized Crime Commission spokesperson Winston Casio na kanilang naaresto si Liu Dong sa isang residential subdivision sa Laguna nitong gabi ng Huwebes. Naaresto ang suspect dahil sa warrant of arrest at mission order matapos na iniugnay sa iba't ibang krimeng kalakip ng Pogo sa Porac. Mula nang inilabas ang warrant of arrest nito ay minamanmanan na nila ang galaw ni Liu Dong hanggang nakakuha ng tsansa ang mga otoridad na siguruhin ang tagumpay ng kanilang operasyon. Agad na itong dinala sa detention facility ng PAOK sa lungsod ng Pasay para sa inquest procedures. Isa sa ilalim din sa investigasyon ng mga kasamang dayuhan ni Liu Dong ng Bureau of Immigration. Itinuturing ng PAOK na ang pagkakaaresto kay Liu Dong bilang isang malaking hakbang para sa tuluyang pagkapuksa sa presensya ng Pogo Hub sa bansa. Pinag-aaralan na ng Commission on Elections o COMELEC ang Certificate of Candidacy ng mga kandidatong may kinakaharap na kaso. Ito ay upang matukoy kung sino sa mga kandidato ang dapat matanggal sa pinanalistahan dahil sa kinakaharap na disqualification from holding public office. Sinabi ni COMELEC Chairperson George Garcia, masusing pinag-aaralan ng mga legal experts ng komisyon ang kaso ng mga ito bilang bahagi na rin ng kanilang trabaho. Susundan naman ito ng cleansing process kung saan tutukuyin na ng komisyon ang mga kandidatong matatawag na nuisance candidates o pampagulo lamang sa halalan. Tiniyak naman ang opisyal na lahat ng mga pangalan ay sasailalim sa mahigpit na pag-aaral ng komisyon bago tuluyang ilabas ang pinal na listahan. Kumpiyansa si National Unity Party President at Camarines Sur Representative Liray o El Ray Villafuerte na bababa ng 5 hanggang 7 piso ang kadang kilo ng bigas. Ayon sa kongresista, mararamdaman ito sa umpisa ng 2025 kapag napirmahan na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos ang panukala na mag-aamyenda sa Rice Tarification Law o RTL. Niratipikan na ng Kamara de Representantes at Senado ang panukalang mag-aamyenda sa Republic Act 11203 bago magtapos ang sesyon ng Kongreso noong nakaraang buwan. Magandang pangitain ang unti-unting pagbaba ng presyo ng bigas matapos na ipatupad ni Marcos Jr. ang Executive Order 62 na naglalayong magbawas ng taripa sa imported na bigas na naging 15% mula sa 35%. Base naman sa projection ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr., inaasahan niyang mararamdaman ang pagbawas sa presyo sa pampublikong merkado pagpasok ng susunod na taon. Inaasahang ipatutupad ang big-time oil price hike sa susunod na linggo. Base po yan sa unang 3 araw ng trading sa pandaigdigang merkado.
Sa unang 3 araw ng trading, tumaas ang mga presyo ng produktong petrolyo. Ang diesel ay inaasahang tataas ng 2 piso at 50 o hanggang 70 sentimos kada litro po yan. Ang presyo naman ng gasolina ay tinatansyang tataas ng 2 pesos at 30 hanggang 50 pesos kada litro. Habang ang LPG ay magmamahal ng 2 pesos at 45 hanggang 55 sentimos kada litro. Ito na ang ika-4 na sunod na linggo na aumento sa presyo ng diesel at kerosene, habang ikatlong sunod na linggo naman para sa gasolina. Ang pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo ay resulta ng tumitindi pang kaguluhan sa Middle East at ang pagsipa ng mga presyo ng krudo at imported fuels ng mahigit 2 piso kada litro. Inaasahang ia-anunsyo ng mga kumpanya na langis ang opisyal na aumento sa presyo ng kanilang mga produktong petrolyo sa araw po yan ng Lunes at ipatutupad naman sa araw ng Martes. Susunod, mining activities ng China sa Pilipinas tumaas. 22 patay sa pag-atake ng Israel sa Lebanon. At NATO sisimulan na ang annual nuclear drills sa Lunes. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. This portion is brought to you by Viral ngayon, isang matandang lalaki binugbog ng isang dating sundalo sa Batangas. Ang kanyang pamilya sumisigaw ng hustisya. Mabigyan ng katarungan yung ginawa sa akin. Panagutan niya yung ginawa niya at magbayad siya doon sa mga pananakit niya. Exclusive! Ina ng isang bata na may kondisyon na cerebral palsy nagparesponde. May pagdurugo daw po sa kanyang utak. Sobrang hirap po na lalo po wala kang malalapitan. Expose! Residential area sa San Pedro, Laguna, inirereklamo ang slaughterhouse sa kanilang lugar. Siyempre, kalusugan na po nakasalalay, tsaka yung mga may trabaho rin po sa amin, napupuya. Sabado, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi, ito ang Responde, Mata ng Mamamayan. Let's get together sa NET25. Dahil walang hinto ang balita. Financial straits. Mata ng Agila Weekend tuwing Sabado, alas 4 ng hapon. Ito ang NET25. Matatag, matapag, matapak. Let's get together sa NET25. Sa NET25. Ayon sa Mines and Geosciences Bureau, MGB, sa 30 milyong ektaryang lupain sa Pilipinas, 9 na milyong ektarya rito ang sinasabing may mataas na mineral potential na nagkakahalaga ng $1 trilyong. Batay naman sa datos ng Philippine Statistics Authority, simula noong taong 2016, pinakamataas ang nickel extraction sa Pilipinas. Umabot ito sa halos 230 metric tons. Mayaman din ang Pilipinas sa iron, lalo na sa magnetite, at sinabi nga ng MGB na may makukuhang 1.56 billion metric tons ng ore na naglalaman naman ng 5.7% to 64.4% magnetite sa Pilipinas.
Parehong mataas ang demand ng nickel at magnetite sa China at kinumpirma mismo ng Observatory of Economic Complexity na noong taong 2022 ay nakapag-export ang Pilipinas ng $1.2 billion na halaga ng nickel sa China. At nakakapag-export din po ang Pilipinas ng magnetite sa China. Sa isang ulat naman ng Pacific Strategies and Assessments noong taong 2011, kapansin-pansing tumaas ang bilang ng mga aktibidad sa pagmimina ng China sa Pilipinas. Sinundan ito ng isa pang ulat noong taong 2012 ng Asia Sentinel kung saan ay binanggit na maraming Chinese companies ang iligal na nag-e-export ng ginto, nickel at iba pang mahahalagang mineral sa mga coastal areas ng bansa. Kung kaya't nananawagan ang ilang individual na dapat nang suriin kung ano ang tunay na sitwasyon ng pagtuloy na pagmimina ng mga kumpanyang Chinese sa ating bansa. Hindi lamang po West Philippine Sea ang yaman ng Pilipinas. Bahagi rin ng likas na yaman ng bansa ang mga minahan nito. Nararapat lamang na ingatan at protektahan ito ng mga Pilipino. Kinausap ni Japan Minister for Foreign Affairs Takeshi Iwaya si Chinese Foreign Minister Wang Yi para linawin ang sitwasyon sa East China Sea. Sa kanilang halos isang oras na pag-uusap sa telepono, sinabi ni Takeshi kay Wang na siya ay may malubhang alalahanin ukol sa pagdami ng aktibidad ng militar ng Beijing sa East China Sea. Anya, kabilang narito ang paglabag ng China sa airspace ng Japan noong Agosto at ang pagdaan ng isa pang sasakyang panghimpapawid ng Beijing sa karagatan na malapit sa teritorial na tubig ng Japan noong Setyembre. Nanghingi si Takeshi kay Wang ng isang buong pagpapaliwanag ng China ukol sa paglabag dito sa airspace ng Japan. Nauna nang ibinalita na tumataas ang tensyon sa pagitan ng Tokyo at Beijing dahil pinag-aagawan nila ang Senkaku Islands. Hindi rin nagustuhan ng China ang pakikipag-alyansa ng Japan sa Estados Unidos at iba pang karatig bansa sa Asia. Samantala, walang inilabas na detalye ang Japan at ang China kung ano ang komento ng Beijing sa sitwasyon ng East China Sea. Ngunit sinabi ng CCTV state media na umaasa ang China na susunod ang Japan sa mga political commitments nito, partikular na ang issue ukol sa Taiwan at ang One China policy. Sa isang press conference sa Beijing, tinanong si Chinese Foreign Ministry spokesperson Mao Ning tungkol sa ulat na hinihikayat ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga leaders ng ASEAN na huwag magbulag-bulagan sa mga nangyayari sa West Philippine Sea. Sinabi ni Mao na patuloy na isusulong ng China ang isang konsultasyon para sa Code of Conduct. Anya, makikipagtulungan ng China sa mga bansang ASEAN upang lubos at epektibong maipatupad ang Declaration on the Conduct of Parties. Subalit nanindigan ng opisyal na committed o nananatiling tapat ang China sa paglutas ng maritime differences ukol sa WPS sa pamamagitan ng mga dialogo at konsultasyon na nakabatay sa historical facts at international law. Giit nito, generally stable ang sitwasyon sa WPS. Ipinagdiwang ng North Korea ang anibersaryo ng pagkakatatag ng kanilang ruling party sa isang concert at banquet kasama ang kanilang mga bisita mula sa Russia. Pinangunahan ni North Korean leader Kim Jong-un ang pagdiriwang ng Workers' Party of Korea o WPK at pinuri ang kanilang partido. Binigyan diin niya na ang WPK ang pinakamatagal na ruling party sa buong mundo na nalampasan ng maraming pagsubok upang itaguyod ang lakas ng North Korea. Hindi masyadong magarbo ang selebrasyon para sa ika-79 na anibersaryo ng partido o ng partido ni Kim kumpara sa mga nakaraang taon na ipinagdiwang nila sa isang malaking military parade. Ngunit bumisita naman ang ilang prominenteng opisyal ng Moscow sa banquet ng WPK, kabilang rito si Russian Ambassador Alexander Matsigora. Ayon sa North Korea, ang pagbisita ng mga taga-Moscow ay isang pagpapakita na lumalakas na ugnayan ng Russia at ng North Korea. Sinabi ng Ukrainian military na winasak nito ang mga armas sa North Korea na nakaimbak sa Karachev. Ayon sa intelligence group ng Ukraine, ang ilan sa mga armas ng Pyongyang ay nasa labas ng warehouse. Subalit, dahil sa matinding drone attack ng Kyiv ay nasunog ang mga bala, missiles at glide bombs na pinadala umano ng Pyongyang sa Moscow. Hindi nagbigay ng komento ang Russia at North Korea sa anunsyo ng Ukrainian Army.
Pinabulaanan ng Kremlin ang mga umuugong na balita galing sa South Korea na nagpadala ang North Korea umano ng mga sundalo sa Russia. Sinabi ng Seoul na dahil sa alliance ng Moscow at Pyongyang ay malaki ang posibilidad na sumasaklolo na ang gobyerno ni Kim Jong-un kay Russian President Vladimir Putin para sa opensiba nito sa Ukraine. May mga namatay din umano na sundalo ng Pyongyang sa labanang Russia-Ukraine. Subalit tahasang tinawag ni Kremlin spokesperson Dmitry Peskov na fake news ang anunsyo ng Seoul. Patuloy na naninindigan ng Russia na wala itong tinatanggap na tulong mula North Korea. Nanawagan ang Russia sa mga bansang kasapi ng BRICS Alliance na nais nitong gumawa ng organisasyon na magsisilbing alternatibo sa International Monetary Fund upang kontrahin ang alyansa ng mga Western countries. Ang BRICS po ay orihinal na binubuo ng Brazil, Russia, India, China at South Africa at ngayon ay kinabibilangan na rin ng Egypt, Ethiopia, Iran, the United Arab Emirates at Saudi Arabia. Nakatakdang magpulong ang mga opisyalis ng BRICS Finance at Central Bank ngayong linggo. Sinabi ni Russian Finance Minister Anton Siluanov na ikinababahala niya ang monopolya ng mga Western countries sa pandaigdigang ekonomiya kung kaya't mas nararapat na ring magkaroon ito ng alternatibo. Magmula nung nagsimula ang giyera ng Russia at Ukraine ay nagpasya ang World Bank na pigilan ang paggamit ng dollars at euro reserves ng Moscow. Ginagamit din ng World Bank ang interes mula sa mga nasabat na asset nito upang pondohan ang pangangailangan ng Ukraine. Sinimula ni Russian President Vladimir Putin ang kanyang pagbisita sa Turkmenistan sa pagbibigay ng isang talumpati sa isang international forum kasama ang mga pinuno ng Central Asia at ang presidente ng Iran. Ang naturang pagpupulong ay dinaluhan ni Pakistani President Asif Ali Zardari, pati na rin ang mga representante ng Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan at Uzbekistan. Sa kanyang talumpati ay hinikayat niya ang kanyang mga dumalo o ang mga dumalo na tulungan siya sa paggawa ng isang New World Order kasama ang mga kaalyado nito. Ayon sa Kremlin, layo ni Putin ang pag-usapan ng sitwasyon sa Middle East kasama si Iranian President Masoud Pezeshkian sa gitna ng nagaganap na pulong sa Ashgabat, kabisera ng Turkmen. Pagkatapos ng pagpupulong ay kinumpirma ng mga pahayagan na bibisitahin ni Pezeshkian si Putin sa Russia upang makapagdialogo sa Kremlin upang malaman nila kung paano mapapalalim ang ugnayan ng dalawang bansa. Sa ngayon ay magkasosyo ang dalawang bansa sa isang $1.7 billion deal para sa pagpapadala ng drone sa Moscow at inakusahan din ng ibang bansa ang Russia na nagpapadala ng armas papasok sa Iran. Inaprubahan na ng World Bank ang pagtatatag ng Financial Intermediary Fund o FIF upang suportahan ang Ukraine. Ayon sa mga eksperto, ang mga pinakamalaking kontribusyon ay inaasahang manggagaling sa Estados Unidos, Canada at Japan. Ang FIF ay naglalayo makalikom ng halos $50 bilyong na ipinangako ng Group of 7 Rich Democracies na maihahatid nila sa Ukraine bago magtapos ang taon. Wala namang eksaktong numerong ibinigay ang mga bansang makikilahok, subalit tinitignan din ng mga executives na makadaragdag ito ng interes na nakolekta mula sa mga nakapirming Russian sovereign assets sa iba't ibang bansa. Ang balita ng pag-aproba ng FIF ay dumating isang araw matapos magkasundo ang European Union na magbigay ng 35 bilyong euros o katumbas ng $38.3 billion bilang bahagi ng pautang ng G7 nations sa Kyiv. On a human level, on the practical level, on the objective level, stop the war. Stop the war. I'm looking at this audience. Wouldn't you be thinking that this is a most straightforward way to get the world economy in better shape? Stop the war. Samantala, nagkasundo ang Somalia, Eritrea at Egypt na palakasin ang kooperasyon para sa seguridad ng Horn of Africa sa gitna ng tumataas na tensyon sa rehiyon.
Ang three-way summit ay ginanap sa kabisera ng Eritrea na Asmara nitong Huwebes sa pagitan ni Eritrean President Isaias Afwerki, Egyptian President Abdel Fattah al-Sisi at Somali President Hassan Sheikh Mohamud. Nagkasundo ang mga lider na palakasin ang ugnayan ng tatlong bansa at pagbutihin ang katatagan ng rehiyon. Kasama rin sa kasunduan nila ang paggalang sa soberanya, kalayaan at teritorial na integridad ng mga bansa, lalo na sa harap ng tumataas na tensyon sa pagitan ng Somalia at Ethiopia. Kamakailan nagkaroon ng alitan ng dalawang bansa dahil sa plano ng Ethiopia na magpatayo ng isang port sa Somaliland na hindi kinokonsidera bilang independent state ng Somalia. 22 katao ang patay at mahigit sa 110 naman ang sugatan sa mga airstrike ng Israel sa Beirut, Lebanon. Ang airstrike ay tumama sa isang siksikang residential area na puno ng mga apartments at maliliit na tindahan sa kalagitnaan ng Beirut. Ipinakita sa mga footage ang malawakang kaguluhan sa lugar habang lumilikas sa mga residente sa kanilang mga tahanan. شوي قوية شيء يعني شو بدي اوصف لك عشنا الحرب كله كل الحروب القديمة ما مثل هلا اللي عم نشوفها واللي عم نسمعها نحن يعني سبحان الله الله يهدي البال ويحمينا ويحمي هالبلد شو فينا نقول غير هيك. Nakatuon ang pag-atake kay Wafik Safa na pinuno ng Liaison at Coordination Unit ng Hezbollah na may kaugnayan sa mga security forces ng Lebanon. Gayunpaman, nakaligtas si Wafik Safa sa tangkang pagpatay sa kanya at kasalukuyan nang nagtatago. Arestado ang 5 kalalakihan na hinihinalang bumuo ng isang ISIS cell sa Tel Aviv, kapital ng Israel. Sa isang pahayag ay napigilan ng pinagsanib puwersa ng Israeli Police at Shin Bet Security Service ang planong pagbobomba sa isang major mall sa Israel. Ang kinikilalang leader ay sina Mahmoud Azam at Ibrahim Sheikh Youssef, kabilang din naman sa grupo sina Sajed Masarwa, Abdullah Baransi at Abdel Karim Baransi. Lahat sila ay galing Saudi Arabia. Kabilang din sa kanila di umano ang Arab citizen na nagsagawa ng isang stabbing spree sa Hadera ilang araw lamang ang nakalilipas. Nakatakdang isagawa ng NATO ang kanilang matagal na pinaplanong major nuclear exercise sa darating na linggo. The annual nuclear exercise Steadfast Noon will start on Monday. We will have more than 60 aircraft involved in training sessions. The whole exercise will particularly focus on the United Kingdom, the North Sea, but also Belgium and the Netherlands. And in an uncertain world, it is vital that we test our defense and that we strengthen our defense so that our adversaries know that NATO is ready and is able to respond to any threat. Tinitingnan ito bilang tugon. Ilang linggo makalipas si anunsyo ni Russian President Vladimir Putin ang mga pagbabagong magaganap sa nuclear doctrine ng Russia upang magdalawang isip ang Western Alliance sa suportahan ng Ukraine. Ang binansagang Steadfast Noon exercise ay magsisimula sa paparating na Lunes at inaasahang tatakbo ng hanggang 2 linggo sa ilalim ng pangunguna ng Belgium at the Netherlands. Gagamit ito ng 8 iba't ibang military base at magsasama ng halos 2,000 sundalo at 60 aircrafts mula sa 13 bansa. Gagamitin din sa mga ehersisyo ang mga bomber aircraft at fighter jets na kayang magdala ng nuclear warhead. Subalit wala namang live rounds na gagamitin sa naturang exercise. Gaganapin po ang Steadfast Noon exercise sa North Sea na halos 900 kilometro ang layo sa Russia. Ayon sa NATO ay naabisuhan na ang Moscow ukol sa magaganap na exercise. Isang araw po matapos hagupitin ni Hurricane Milton ang Florida sa Estados Unidos, makakasama natin ngayon via video call ang isang residente doon upang isalaysay sa atin ang kanyang karanasan. Siya si Leo Velasco. Magandang umaga sa iyo dyan, Leo. Magandang umaga po. Leo, kamusta naman kayo ng pamilya mo dyan sa Palmetto, Florida? So far po, we're good and safe po. And our power just came back last night po.
Okay, that's good to hear, ano? Pakikwento mo naman sa amin kung paano mo pinaghandaan ang pagdating ng bagyong Milton. In-evacuate din ba kayo? Kasama kayo doon? Yes po. So bago po dumating yung bagyo po, naglagay na po kami ng mga hurricane shutters sa aming mga pintuan at windows. At bumili na rin po kami ng mga pagkain and bottled waters for emergency. And also, we filled up our gas tank. So, pero hindi po kami kasama sa mga mandatory evacuation kasi yung area po namin is Zone D, meaning malayo po sa coastal areas. But Zone A, B, and C, they were the one who instructed to evacuate. Leo, kailan nyo umpisang naramdaman ng paghugupit o hagupit nitong si Milton? Mga anong oras sa araw na yon? Kahapon? So bago pa po ang landfall ni Milton, about 2 to 3 hours malalakas na po yung mga hangin at ulan. And then nagland po siya around 8:30 p.m. ng gabi ng Miyerkules po dito. At 20 to 30 minutes after the landfall po, doon po lalong lumakas yung hangin to the extent na kinakalampag na po yung mga hurricane shutters na amin pong ilagay sa aming bintana at pintuan para protektahan po. Leo, kasama ba kayo sa nagkaroon ng power outage sa lugar o may kuryente dyan sa inyo throughout? So nakasama po kami sa power outage. Nawalan po kami ng power for siguro 8 to 10 hours po. Okay, Leo, so masasabi mo na hindi kayo ang talagang nakatanggap ng matinding brunt ni Hurricane Milton, ano? Meron ba dyan kalapit sa inyo na alam mong grabe silang napinsala? Mga kamag-anak o kapamilya? So the truth po is we're actually one of the direct hit areas here po. The center of the storm made it landfall like 20-30 minutes away from my area po. Pero yung mga area talaga po na kung saan nagland yung bagyo po is they were really affected po. A lot of devastation and a lot of flooding po. Okay, Leo, it's good to know that it's not as bad as was reported previously. Kasi nung una, Category 5 yan, hindi ba? Tapos medyo bumaba siya ng konti. May huling tanong ako para sa'yo. Sinasabing may parating na naman bagyo na gagawin sa inyong lugar. Hindi pa man nakakabawi, may kalamidad na naman, napapalo. Anong masasabi mo at anong paghahanda naman ang ginagawa ng pamilya mo para dito? So, depende po sa lakas ng bagyo po ulit. Pero kami po ay susunod sa anuman po ang mga instruction ng aming local authorities po for our safety. Leo, maraming salamat sa iyong update sa amin dito. Siyempre gusto naming malaman na okay kayo dyan. Maraming salamat, Leo Velasco mula sa Palmetto, Florida. Susunod, mga biktima ng bagyong Kraton nilingap ng Iglesia ni Cristo. Inilabas na ang mga bagong produkto ng Tesla. At Jenny ng Blackpink, naglabas na rin ng bagong single called Mantra. Iba pang detalye ng mga balita sa pagbabalik ng mata ng Agila International. Is in the house. I need you back.
Stardom was served to you on a silver platter. I didn't handle that very well. I didn't know how to be a celebrity. Did your voice go one octave lower as you got older? Nadapa ka talaga sa stage. Hindi lang nadapa, nahulog ako sa manhole. Oh no, natalakan siya ng big time ni Diamond Star. I was terrified. Nung nangyari yung pandemic, I thought I was done. I thought I would never return to singing. I'm doing what I love. This is what I want to do. I got to the destination anyway, so that is the way I look at it. Wow. Full circle, Raymond Full Lauchenko. circle. Thank you so much. Cheers, Raymond. Well, thank you so much for having me. Let's get together. Sa NET25. Issue at malalim na talakayan. Wala namang scandals, wala namang corruption issue or anything of that magnitude to warrant a change in leadership. Ang news commentary show na matapang at may paninindigan. Ito nga yung may Chinese mafia, nakakakuha ng mga authentic na Filipino birth certificate. Well, ako because nga sabi ko, babalance mo lang naman yan eh. So, maging mas stricto lang tayo, siguro taasan natin yung ante. Ano sa palagay nyo? Monday to Friday, 8 to 10 a.m. Dito lang sa NET25. Let's get together. Sa NET25. Sa NET25. This portion is brought to you by North Luzon Express Terminal. Sa pananalasa ng Bagyong Hulya na may international name na Kraton sa Taiwan ay aabot na sa halos 10,000 mga residente doon ang inilikas na dahil sa mga naitalang pagguho ng lupa at pagbaha sa ilang lugar. Maraming naapektuhang mga residente kabilang na ang ating mga overseas Filipino workers o mga OFW roon. Kaugnay nito ay naging maagap ang Iglesia ni Cristo sa paglingap sa mga naapektuhan. Alamin natin ang detalye sa report ni Vin Pascua. Ang bagyong Kraton ay nagdala ng malakas na pag-ulan at hangin na mahigit sa 240 kilometers per hour na naging sanhi ng maraming pinsala, pagkaantala ng transportasyon at pagpapatigil ng trabaho at mga klase. Dahil dito, maraming OFW ang naapektuhan ang kabuhayan. Napakahirap po ang aming pagbiyahe mula po sa aming tinutuluyan patungo po sa aming pinagtatrabahuhan. At noong lumala na po ang aming sitwasyon at magupit na po ang bagyo, ay nagdeklara na po na kansilahin na po ang aming pasok sa trabaho. At ito po ay labis na nakaapekto po ito sa amin sapagkat ang policy po ng aming kumpanya ay no work, no pay. Yung mga motor po namin doon sa dorm po namin, na-wash out, tapos wala po kaming kuryente. Nabagsakan po lahat ng puno namin, tapos no work, no pay po kami, 3 araw. Saan po na aming paglalakbay, biglang lumakas yung hangin at may puno na biglang bumagsak sa harapan ng sinasakyan namin na halos 2 banda ng matatamaan na yung sinasakyan namin. Nagbunga po ito ng takot at pangamba sa amin. Upang makatulong sa mga overseas Filipino workers o OFW, ang Iglesia ni Cristo ay nagsagawa ng malawakang lingap sa mamamayan o Care for Humanity sa 40 na dako sa Taiwan, kung saan libu-libong OFW ang nakatanggap ng mga relief goods mula sa Iglesia ni Cristo. Ang mga relief packages ay naglalaman ng mga basic food items. Malaki ang pasasalamat ng mga kababayan nating nakatanggap ng relief goods. Papasalamat po kami sa iglesia po na silang gantong tulong para sa amin po na nasalaktan ng bagyo po. Maraming salamat po. Sobrang laki ng tulong po ng binigay niyo po sa amin ngayon.
parang isang linggo na po na supply namin yan. Hindi lang isang linggo. At ako'y nagpapasalamat kinumbida ako ng Iglesia ni Cristo at binigyan ako ng hikap na isang buwan. Kami po ay nagpapasalamat ng napakarami sa tagapamahala sa napakabilis at agaran pong pagbibigay nila ng tulong dito po sa bansang Taiwan. Thank you, Brother Eduardo, for such a lovely present for this period of time. We are having difficulties, and you never neglect us. And we love you so much, Brother Eduardo. Kapatid na Eduardo B. Manalo, maraming salamat po! Ang inisyatibong ito sa Taiwan ay bahagi ng pandaigdigang gawain ng Iglesia na makapaghatid ng tulong at pag-asa sa mga taong nasa pagsubok saan mang panig sila ng mundo naroon. Una po sa ating Panginoon Diyos at sa kanyang pamamahala ay labis-labis po ang aming pasasalamat dahil po sa ginawang maagap na pagtugon ng pamamahala sa pangangailangan ng aming pong distrito at ng bansang ito. Ang ating pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan ay laging nakasubaybay sa kalagayan po ng mga kapatid. Saan mang panig ng mundo sila naroroon. Kaya po ipinasya nila ang ganitong paglingap sa mga kapatid nating OFW at sa mga hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo. Sa ganitong mga gawain, muling nahayag ang dedikasyon ng mga Iglesia ni Cristo sa pagtulong sa kapwa, habang lalong pinalalakas ang mensahe ng pag-ibig at pagkakaisa na itinuturo sa loob ng Iglesia ni Cristo. Then Pascua para sa mata ng Agila, Batatag, Batapang, Batapat. Samantala, nasilayan naman ngayon sa Philadelphia ang makulay at natatanging ganda ng Northern Lights o Aurora Borealis sa kalangitan. Ayon sa NASA, ang Northern Lights ay lumalabas dahil sa matinding epekto ng magnetic field at mga bagyo. Kasunod ito ng inilabas na balita ng National Oceanic and Atmospheric Administration patungkol sa G4 Severe Geomagnetic Storm na mapapanood mula October 11 o October 10 hanggang 11. Dagdag pa nila ay makikita sa kalangitan ang Northern Lights mula umaga hanggang tanghali naman ng October 10. Agupansin naman ito sa mga residente sa lugar na nagbahagi rin ng mga larawan at video sa kanilang social media accounts. Bumaba sa 73% ang datos ng average wildlife population sa loob ng 50 taon. Batay sa ulat ng Worldwide Fund for Nature, WWF, ay matindi ang naging pagbaba ng populasyon sa wildlife mula noong taong 1970 hanggang 2020. Ikinababahala rin nila ang epekto nito sa mga buhay ng mga tao at hayop, pati na rin sa ecosystem para sa susunod na 5 taon. Lumalabas rin dito na nahaharap ang mundo sa mas malaking problema na may kinalaman sa climate change, pagkamatay ng Amazon rainforest at coral reefs. Kasunod nito ay ang issue sa pagkain, kalusugan at pamumuhay ng mga tao sa iba't ibang bahagi ng mundo. Samantala, sinusulong ngayon ang European Green Deal bilang bahagi ng pagpapatibay sa mga batas na magbibigay ng proteksyon sa kalikasan. Matindi ang ginawang trabaho ng National Oceanic and Atmospheric Administration o NOAA. Ito po ay upang makuha ang datos ng Hurricane Milton ay walang takot na sumuong ang piloto at crew na Miss Piggy sa mata ng bagyo. Sa isang video footage ay kitang-kita kung gaano kalakas ang hangin ng bagyo. Napakakapal din ng ulap. Gamit ng crew ang kanilang high-tech computers at sensors ay kinuha nila ang datos ng bagyo upang ipadala naman sa mga weather stations. Nagamit ito ng mga otoridad upang balaan ang publiko sa magiging epekto ng bagyo sa Florida. Nasawi ang isang tao habang 23 naman ang iniligtas sa Colorado. Ito ay matapos gumuho ng minahan ng ginto doon.
Ayon sa mga otoridad ay 2 grupo ng mga turista ang nag-iikot sa Molly Kathleen Gold Mine nang mangyari ang insidente. Dagdag pa nila ay mula sa unang grupo ang isang nasawi habang ang 4 sa mga ito ay nagtamo ng mga minor injuries. Binubuo ang bawat grupo ng 12 katao kung saan ang ikalawang grupo ay naiwan sa baba ng minahan sa loob ng 6 na oras. Sinabi naman ng mga opisyal sa lugar na nagkaroon ng mechanical issue sa pagbaba sa minahan na nasa 500 talampakan ng lalim. Samantala, gumamit ang radyo o ang rescue teams para makausap ang 12 katao na naiwan sa loob ng minahan. 20 coal miners po ang patay at 7 pa ang sugatan matapos salakayin ng mga armadong lalaki ang isang coal mine sa timog kanlurang bahagi ng Pakistan. Ayon sa ulat ng lokal na pulisya, pinasok ng armadong grupo ang quarters ng mga miners sa Duki District sa probinsya ng Balochistan noong Huwebes ng gabi. Pinagsama-sama nila ang mga manggagawa at matapos ay pinagbabaril ang mga ito. Karamihan sa mga biktima ay mula sa mga Pashtun-speaking na rehiyon ng Balochistan, habang 3 sa mga namatay at 4 sa mga sugatan ay mga Afghan nationals. Walang grupo ang umako kaagad sa insidenteng ito, subalit kilala ang Balochistan bilang pugad ng mga armadong grupo katulad ng Balochistan Liberation Army. Pinagbabayad ang TD Bank ng mahigit sa $3 billion upang lutasin ang mga kasong kaugnay sa kabiguang bantayan ng money laundering ng mga drug cartel. Kasama sa multa ang $1.3 billion na ibabayad ng bangko sa Financial Crimes Enforcement Network ng US Treasury Department. Dagdag pa rito ang $1.8 billion sa US Justice Department at ang pag-amin sa paglabag nila sa Bank Secrecy Act dahil sa pagpapahintulot ng money laundering. Ayon sa US Justice Department, ang TD Bank ay may matagal ng malawakang kakulangan sa kanilang mga patakaran sa pagmumonitor ng mga transaksyon. Mahigit 70% ng mga transaksyon ay hindi nila na-monitor mula Enero 2018 hanggang Abril ng 2024. Ito ay nagresulta sa halos $700 million na na-transfer ng 3 money laundering networks sa pamamagitan ng TD Bank. At goodbye, Tizen OS. Simula sa susunod na linggo ay isang bagong operating system na ang gagamitin ng Samsung TV. Ang One IU OS na ginagamit ng Samsung sa mga smartphones o tablets nito ang siyang papalit sa Tizen OS. Ginawa ito ng tech giant para iisa na lamang umano ang operating system ng Samsung Mobile, Smart Home at AV lineups nito. Inilunsad ni Tesla CEO Elon Musk ang pinakabagong mga inobasyon ng kumpanya, kabilang ang bagong robo-van at isang fleet ng Optimus humanoid robots. Ang sorpresa na ito ay ibinunyag sa We Robot event ng Tesla na nagpakita ng plano ng kumpanya na mag-integrate ng mga robot sa pang-araw-araw na buhay. Ipinaliwanag ni Musk na ang Optimus ay idinisenyo upang magsagawa ng iba't ibang gawaing bahay, mula sa paghahatid ng mga package at paglalakad ng mga alagang hayop hanggang sa babysitting pa at bartending. Idinagdag niya na ang Tesla ay nag-envision ng pangmatagalang presyo ng robot ay aabot sa $20,000 hanggang $30,000. Iniulat din ni Musk na sa hinaharap, milyon-milyong unit ang may pamamahagi ng mga Optimus robots na maaaring magpataas ng economic output sa mga bansa. Bukod pa rito, inilunsad rin ng Tesla sa event ang robotaxi na tinatawag nilang Cybercab at ang Tesla Robovan para sa public transportation. Ayon kay Musk, mayroong 2 upuan ng robotaxi at aabot naman sa 20 katao ang pwedeng sumakay sa Robovan. Magiging fully automated ang mga ito kagaya ng Cybertruck, Model 3 at Model Y ng kumpanya. Pumanaw na ang soccer star na si George Baldock sa edad na 31.
Kinumpirma ito ng Ministry of Citizen Protection ng Greece matapos na makita ang katawan nito sa swimming pool ng kanyang bahay sa Athens. Nagsagawa kaagad ng investigasyon ang mga kasapi ng Attica Security Directorate at base sa investigasyon ay walang nakitang anumang pahiwatig ng krimen. Maging ang kanyang bahay ay wala umanong senyales ng puwersahang pinasok ng kahit sino man. Nagpaabot naman ng pakikiramay ang koponang kinabibilangan nito, ang Athens Football Club na Panathinaikos. Kahit pinanganak siya sa United Kingdom, ay naglaro si Baldock para sa Greek national team ng 12 beses matapos malaman na mayroon pala itong Greek ancestry. Babalik na ang automotive manufacturer na Toyota sa Formula 1 matapos ang 15 taon bilang technical na partner ng American racing team na Haas. Makikita ang branding ng Toyota sa mga sasakyan ng Haas simula sa United States Grand Prix sa Austin, Texas sa susunod na linggo. Magbibigay rin ang Toyota ng mga serbisyo sa disenyo, teknikal at manufacturing para sa Haas. Gayunpaman, mananatiling gagamitin ng Haas ang sariling pangalan nito sa karera at hindi magbibigay ng makinang Toyota tulad ng ginawa nila sa Formula 1 noong 2000s. Inilabas na ngayon ng Blackpink Jennie ang bago niyang solo single na Mantra bilang pagkilala sa magagandang babae sa buong mundo. Agaw pansin sa music video ang groovy moves ni Jennie kasama na ang catchy lyrics ng bagong kanta. Sinabi rin niya na ito ang perpektong kanta para sa pagsisimula ng bagong era niya bilang isang solo artist. Dagdag pa niya ang inspirasyon ng kanta ay mula sa mga panahon na siya ay nasa Los Angeles para sa recording. Umaasa rin siya na maramdaman ng mga fans ang positive energy at pagiging totoo sa sarili habang pinakikinggan ang kanta. Samantala, matatandaan na nitong nakaraan lamang ay pumirma ng kontrata si Jennie para sa solo activities na kanyang gagawin mula sa Art Atelier at Columbia Records. Nanalo ngayon ang South Korean author na si Han Kang-won ng pagkilala para sa 2024 Nobel Literature Prize. Kinilala ang kanyang naging kontribusyon sa literatura para sa intense poetic prose that confronts historical traumas and exposes the fragility of human life. Bukod sa natatanging award, ay makatatanggap rin siya ng cash prize na $1.1 million. Kinikilala si Han Kang na kauna-unahang South Korean na nakatanggap ng Literature Prize na nagsimula sa kanyang career noong 1993. Ilan sa kanyang mga gawa ay mga tula sa magazine Literature and Society, kagaya ng short story collection niya na Love of Yusu at libro na The Vegetarian. Samantala, nagwagi naman para sa 2024 Nobel Peace Prize ang Japanese organization na Nihon Hidanokyo, kaya bahagi ng kanilang ambag na magkaroon ng nuclear-free na mundo mula sa naging pagsabog ng 2 nuclear bombs sa kanilang bansa. Makatatanggap naman ang organisasyon ng $1 milyon na nakatakdang ibigay sa kanila sa Oslo sa December 10. Pasok sa listahan ng 50 most influential influencers ang mga sikat na taong gaya ni Keith Lee, Loy Fei at Sean Evans. Tampok rito si Keith Lee na dating MMA fighter at na nakilala online dahil sa kanyang mga content na pagkain at food reviews. Kasama rito ang pagbibigay niya ng impormasyon para sa mga kainan o dining spots na maaaring puntahan ng mga fans. Tinatawag naman ito na The Keith Lee Effect kung saan ay madalas niyang makasama ang kanyang asawa na puntahan ng iba't ibang restaurants. Dagdag pa sa listahan ng singer na si Loy Fei na nagsimula sa kanyang mga TikTok videos habang kumakanta. Sinubaybayan naman ng netizens ang video niya habang nasa stage kasama ang orchestra na naging viral sa tawag na "You couldn't put Loy Fei in a box if you tried." Bumida rin sa listahan ng influencer na si Sean Evans. Ito ay matapos niyang kumain ng hotter chicken wings habang siya ay ini-interview ng host ng Hot Ones. Samantala, kabilang rin sa listahan ng isang Pilipinong influencer na si
Bretman Brock na abala naman sa mga content na may kinalaman sa empowerment ng beauty. At akalain nyo, weekend na naman. Subalit tandaan, mula Lunes hanggang Biyernes, narito po kami para maghatid ng balita saan mang dako ng mundo. Happy weekend, everybody. Ako po muli si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Lago Flores na bumabati rin ng happy weekend po sa inyong lahat. Ito ang mata ng Agila International. Para sa mga balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman tayo kay Alma Angeles para sa mata ng Agila World News. Take it away, Alma. Thank you, Nina and Ricky. Good evening, everyone. I'm Alma Angeles, and you're watching NET25 World News. On tonight's headlines. Florida now clearing down trees and power lines and mopping up flooded neighborhoods after Hurricane Milton roared through, leaving many dead. Born and raised here, never seen nothing like this. The house vibrated when the gusts really picked up. Up twice. We live and we stay safe. So we are grateful that there's no life lost and this can be fixed. The news starts now. Tonight, Florida is assessing the damage as Hurricane Milton moves out to the Atlantic, leaving a trail of destruction in its wake. The numbers tell a grim story. At least 10 lives lost, millions of homes plunged into darkness, and multiple tornadoes carving paths through communities. Take a look. After Hurricane Milton barreled across Florida, spawning deadly tornadoes, rescue crews waded through flooded streets to check homes and assist residents. The storm was significant, but thankfully this was not the worst case scenario. Florida Governor Ron DeSantis said that while the storm was not as bad as feared, the damage was still widespread. We are just beginning damage assessment. We have 10 confirmed fatalities. Our understanding is that those fatalities were caused by the tornadoes. At a White House briefing, Homeland Security Secretary Alejandro Mayorkas said storm-related deaths so far were caused by tornadoes, but that the death toll could rise. Milton downed power lines and left more than 3 million homes and businesses without power. The house vibrated when the gusts really picked up. I threw up twice. Born and raised here, never seen nothing like this. Destroyed homes were left in the storm's wake, as well as toppled trees and debris on roads. Some neighborhoods experienced significant flooding, but the Tampa Bay area appeared to have escaped the storm surge that had prompted the most dire warnings. In St. Petersburg, the roof was torn off Tropicana Field, a staging area for first responders, and a large construction crane collapsed. We live and we stay safe. So we are grateful that there's no life lost and this can be fixed. I never experienced nothing like this in my life. It felt like I was in a movie. I'm very devastated from looking at how my place looked right now. As of Thursday afternoon, Hurricane Milton had plowed into the Atlantic Ocean, but residents were not yet in the clear. The state was still in danger of river flooding after as much as 18 inches of rainfall. I think the Congress should be coming back and moving on the emergency needs immediately, and they're going to have to come back after the election as well, because this is going to be a long haul for total rebuilding. It's going to take several $1 billion. It's not going to be a matter of just a little bit. But we're providing now to make sure people have the emergency relief they need, the dollars just to be able to get a prescription filled, to get a baby formula done.
And with us now is Leo Velasco, one of the many residents who experienced Hurricane Milton's fury firsthand. Leo, thank you for being here with us tonight. Can you tell us where you were when Hurricane Milton made landfall? And tell us. Yes, I was home with my family. We were actually in the living room monitoring the path of Milton. And fortunately, around the time, we still had a power when Milton made a landfall. But an hour after that, we lost our power. Yeah, so what made you decide to evacuate or to stay rather? You stayed with your family at home. What made you decide to stay during the storm, Leo? Yes, we decided to stay home because our area was not under mandatory evacuation. And yeah, because here in Florida, the Florida government classified communities under zones during hurricane. And fortunately, our area, which is Zone D, was not included in the evacuation mandatory. What was the most frightening moment for you during the hurricane? How did it feel like? Could you describe what it sounded and felt like as the storm passed through? Yeah, I think the most terrifying moment with this hurricane was probably 20 to 30 minutes after its landfall. The wind was very intense. It was really intense to the point that it made the grinding noise to the shutters that I put up against the windows for protection. And during those moments, everybody in my family, including me, actually, scared and uneasy. And this moment lasted. We thought it was over when the eye of the storm landed. And no, this lasted for about another 3 hours. Wow. That was terrifying. Wow. How different is this one for you personally? This is, well, personally, from the storms that I experienced when I was there in the Philippines, this one is a really, a different one. Because I could feel during the intense moment of this storm, I could feel my whole house vibrating. The wind, just like I said earlier, was really terrifying. You could hear it whistling through, the windows. And not only that, there were also reports of flash floods, tornadoes, that heighten the concern and anxiety in our area. Tornadoes are scary. So what kind of damage did your neighborhood sustain, Leo? Yeah, my neighbor's screen room completely collapsed. And many people in my community here, their fences came down, and some even had their shingles blown off. You could you could see all the shingles on the ground. And I tried to drove around other areas of my neighborhood and other neighborhood. I saw large trees uprooted. And power lines, down across the roads. And most of the homes that were damaged during the hurricane were like mobile and manufactured homes. You spoke of power lines. Is the power back on now? Fortunately, yes. We lost power in our area for probably 8 hours. Wow, that's long. We were
we were fortunate that we got our power back right away. That's good. What about water? Yeah, water was not shut off. Okay. So we had continuous water. So how has the community now come together in the aftermath of the storm? Yeah, after the day after the storm, people here in our community were out inspecting their home for damages. Most of the neighbors also offer assistance to help out other people or residents here. And we do have Facebook page here in our community wherein you can ask questions, offer help, or request support from others. How long do you anticipate it will take to return to normal? Yeah, I'm not sure. I'm not entirely sure. But I will take some time to restore every community, including our community, to its normal condition. Given the fact that most people or communities here in Florida are still recovering from Helene, the hurricane 2 weeks ago. Yes, that's true. So must be devastating for a lot of people now. So what message would you share with others who might face a similar situation? Well, I guess my message to others who may really face similar storm, this category, is to make the necessary preparations in advance. This includes, stocking up emergency food, water supplies, and most importantly, follow the evacuation orders and guidelines issued by the local or federal authorities. And if they advise you to evacuate, please do so, evacuate. And if you decide to stay home during the storm, make sure your house is secured, and during the storm, please remain indoors until it is safe. Thank you very much, Leo. Thank you again. Your experience during this hurricane, Milton, gives our viewers a real understanding of what your community has gone through. We wish you and your family all the best. Thank you, Leo. Thank you so much. To Vientiane, Laos now, where the ASEAN summit is in full swing. U.S. Secretary of State Antony Blinken took center stage, reinforcing America's partnership with Southeast Asian nations. Blinken didn't mince words as he addressed key regional concerns. He called out what he described as China's dangerous actions in the South China Sea, while reaffirming U.S. support for freedom of navigation in the region. The Secretary also expressed alarm over the ongoing crisis in Myanmar, North Korea's behavior, and the impact of Russia's war in Ukraine. From the deepening crisis in Myanmar, to the DPRK's destabilizing behavior, to Russia's war of aggression in Ukraine, which continues to violate principles at the heart of the United Nations Charter and at the heart of ASEAN's Treaty of Amity and Cooperation. We remain concerned about China's increasingly dangerous and unlawful actions in the South and East China Seas, which have injured people, harmed vessels from ASEAN nations, and contradict commitments to peaceful resolution of disputes. The United States will continue to support freedom of navigation and freedom of overflight in the Indo-Pacific. We also believe it's important to maintain our shared commitment to protect stability across the Taiwan Strait. But whether it's responding to urgent global challenges or advancing the shared hopes of our people, the relationship between the United States and ASEAN will continue to be essential. To better the lives. Meanwhile, Canadian Prime Minister Justin Trudeau is making history at the summit. He's the first Canadian leader to attend 3 consecutive ASEAN meetings and to set foot in Laos. Trudeau highlighted the booming trade relationship
noting that ASEAN is now Canada's fourth largest trading partner. ASEAN represents the fastest growing region in the globe. In fact, trade between Canada and ASEAN has nearly doubled since I first became Prime Minister in 2015, and ASEAN is now Canada's fourth largest trading partner with almost $40 billion in trade annually. In a lighter moment, Blinken and Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim shared a laugh about their matching navy blue silk blazers before diving into bilateral talks. Luckily, kita tak tahu sebab why am I meeting secretary with a mouse suit? We must know the same tailor. The U.S. diplomat proudly noted that American companies are the top foreign investors in Malaysia. And I would just note that one of the things I'm proudest of is the fact that the United States is the leading provider of foreign direct investment in Malaysia. I think this is a tremendous sign of both trust and confidence. Major hub for semiconductor. The ecosystem, the supply side has been there for the last few decades, and mainly U.S. investments. And now I think we're able to attract huge investments. And the summit culminated in the East Asia Summit, where leaders from across the Asia-Pacific gathered to tackle issues ranging from regional stability to environmental challenges. Laos, as the host nation, emphasized the critical need for cooperation in today's complex global landscape. ES เป็นองค์ประกอบที่ตัดแยกออกบ่ได้ของโครงสร้างการร่วมมือภาคพื้นที่มีอาเซียนเป็นแกนกลางในท่ามกลางสภาพภูมิศาสตร์การเมืองภูมิศาสตร์เศรษฐกิจที่พร้อมพันแปรอย่างสลับซับซ้อนพวกเขาควรพร้อมกันเสริมขยายการร่วมมือภายใต้ขอบ ES เพื่อส่งเสริมความเข้าใจซึ่งกันและกันความไว้เนื้อเชื่อใจกันและก็เชื่อมั่นกันเพื่อภารกิจร่วมแห่งสันติภาพเสถียรภาพและการพัฒนาที่ยืนยง Now, U.S. Secretary of State Antony Blinken shared some serious thoughts today about the situation in Gaza and the ongoing conflict in the Middle East, highlighting that these issues are deeply concerning for many in Asia. He made it clear that the U.S. is doing everything it can to prevent these conflicts from escalating. Speaking in Laos after the East Asia Summit, Blinken noted that discussions with other leaders often revolved around the challenges in the Middle East. Was the intense focus of the United States, which has been the case going back a year, in doing just that, preventing these conflicts from spreading. And we're working on that every day. Unfortunately, what we have is, among other things, a so-called axis of resistance led by Iran that looks to create other fronts in different places. We're working very hard through deterrence and through diplomacy. Blinken also highlighted the crucial role that ASEAN nations play in addressing this ongoing crisis. He emphasized the urgent need for diplomatic efforts to ensure the safe return of hostages, including 6 Thai citizens who were taken during the tragic October 7th attack on Israel last year. This week marked 1 year since the horrific October 7th attack on Israel, where, among other things, citizens of ASEAN nations were among the hundreds brutally killed or captured by Hamas, including 6 Thai citizens who remain hostages to this day. We continue to engage intensely to prevent broader conflict in the region, to bring all the hostages home, to get assistance to Gazans who so desperately need it and end the conflict, to reach a diplomatic solution in Lebanon, to support Israel's right to defend itself against Iran and its terrorist proxies, to find a path to halt the cycle of violence and move toward a more integrated and prosperous Middle East. Now, Blinken reassured everyone that the U.S. is also committed to the Indo-Pacific region and that this focus won't change no matter who wins the upcoming U.S. presidential election, as it is vital for U.S. interests. I think there's a profound understanding in the United States that, as I said, and as President Biden has said, our future is in the Indo-Pacific. We're a Pacific power ourselves. But as we look at the part of the world
where there's such extraordinary growth, extraordinary energy, extraordinary innovation, it's in the Indo-Pacific. And everything that we've done over the last 3.5 years has been to strengthen our ties, deepen our engagement, build new partnerships in a whole variety of ways, both with individual countries, but also with critical institutions like ASEAN. I mentioned that this is my 20th trip to the Indo-Pacific as Secretary of State. So yeah, there are a lot of other things going on out there in the Middle East, Russia and Ukraine. But that's just one small piece of evidence that even with everything else going on, our focus has remained intensely on this region. And again, it's because it's so critical to our own future, to the lives and livelihoods of Americans. So given that, it's my belief that that basic approach will continue, irrespective of who's president, because it's so manifestly in our interests. And I think there's strong support in Congress for our engagement in the region across parties and across both houses of Congress. And I don't see that changing. So as long as we remain resolutely focused on the interests of our people, those interests bring us, call on us to continue to do even more, not just with ASEAN and the countries that make up ASEAN, but throughout the Indo-Pacific. And I really strongly believe that that's a matter of bipartisan consensus and something that's not going to change. As the geopolitical landscapes in Southeast Asia becomes increasingly complex, the ASEAN bloc is striving to maintain its role as a stabilizing force in the region. And this crucial meeting in Southeast Asia raises an important question. Can ASEAN keep the peace in an increasingly tense region? People always put too much emphasis on problems. But the way I look at ASEAN, then we have come a long way. ASEAN today, economically, we're the 5th largest economy in the world. We have 8 FTAs. All right, we have the Regional Comprehensive Economic Partnership. It's the world's largest FTA. Who will invest in a region that is unstable? Who will invest in a region that there's a conflict? Nobody can invest. But the fact that there is confidence and trust in ASEAN, that's why the $230 billion investment moved into ASEAN. And this is only second to the US globally. Despite representing over 685 million people and 8% of global exports, ASEAN faces mounting challenges. At the top of the list, a stalled peace plan for Myanmar. What is clear from the discussion, of course, now is that we need time and patience. I think this is clear, that the message, meaning that Myanmar is such a complicated, complex issue. We should not expect a quick fix to the ongoing complex issue of Myanmar. So what is important is that right now that this is what we heard from member states, that other countries should support the role of ASEAN vis-a-vis engagement with Myanmar. And unresolved tensions in the South China Sea. President Marcos didn't mince words, calling for urgent action. He said there should be more urgency in the pace of negotiations of the ASEAN-China Code of Conduct. Marcos even pointed out that leaders can't agree on something as basic as the definition of self-restraint. The idea of a maritime code was first agreed between China and ASEAN in 2002, but the formal process of creating one did not start until 2017, and progress has since been painstakingly slow. He told reporters the bloc is still a stabilizing force in the region. But ASEAN Secretary General Kao Kim-Horn remains optimistic. He emphasized that negotiations are not static. This COC negotiation, so I think it's not static, it's not standstill, but things are still moving ahead.
The good part is that as long there are still dialogue and diplomacy on the table in moving forward, I think there's a lot of hope there. And finally, Malaysia Prime Minister Sanaksay Sifandare handed over his chairmanship to Malaysian counterpart Anwar Ibrahim as Laos wrapped up a regional summit involving the ASEAN nations. Congratulations. And the news continues here on NET25. We'll be right back. Papalapit na ang weekend, mga kaibigan. Ibig sabihin, it's again a new episode of Corina Interviews. Certified 80s icon. Naku, naaalala nyo pa ba na minsan siyang pinagkaguluhan ng mga fangirl sa pelikulang Bagets? At ang kanyang mga todo performance sa variety show na That's Entertainment. Baka si Raymond Lauchenko yan na. Naku, eto na ba sa kantahang OPM? Number 1 go-to na nating mga Pinoy ang kanyang mga songs sa videoke. Bukod sa pagiging artista, singer, at theater actor, ibang klase ang naging musika naman ng kanyang buhay. Minsang nawala sa limelight, muntik nang mawala ng karera, muntik na nga rin ba siyang mawala sa sarili nang mawala ang trabaho at ang kita. At ang heartwarming niyang kwento sa pagiging animal lover. Naku, namulot ang pusang bulag. Ayan, ang roller coaster ride ng buhay ni Raymond Lauchenko. Dito lang yan sa Corina Interviews, Sunday 6 p.m. pagkatapos ng comedy series na Goodwill sa NET25. Sa NET25. It's that time of the year when outstanding companies are recognized for their contribution to the advancement of the economy, sustainability, innovation. We are bringing to you the successful movers in various industries as we cover the 15th Asia's CEO Awards 2024 with organizers Ms. Rebecca Bustamante and Richard Mills as they continue to open for business. Asia CEO Awards is on our 15th year, and of course it's becoming bigger and bigger. Fortune really does favor the Philippines. Very few economies grow as fast as Philippines and as sustainable as Philippines. Open for business with Cesar Vallejos, Sunday, 9 p.m. Sa NET25. And tonight, we're bringing you a stunning celestial spectacle. The Northern Lights, usually reserved for the far north, have been putting on a show across the United States and Europe. Take a look. This mesmerizing footage was captured in Portland, Maine on Thursday night. The vibrant hues of the aurora borealis were visible much farther south than usual, thanks to a powerful solar storm. And across the Atlantic, the celestial spectacle was also on display in England. Witness this breathtaking time-lapse of the Northern Lights illuminating the night skies over North Yorkshire. The aurora borealis occurs when charged particles from the sun collide with Earth's atmosphere, creating this stunning light show. And this recent solar activity has made it possible to see these lights in more southerly locations. And finally, Elon Musk has unveiled a bold vision for the future of transportation. At a recent event, the Tesla CEO showcased the Cybercab. Elon Musk made a big entrance late Thursday. He rolled towards the stage at the Warner Brothers studio near Los Angeles in a new two-door Tesla, which he calls the Cybercab. The vehicle has no steering wheel or pedals and is meant to launch robo-taxi services. Musk says it will go into production in 2026, priced below $30,000. And he says real self-driving will finally arrive. We'll move from supervised full self-driving to unsupervised full self-driving, where the car, you could fall asleep and wake up at your destination. Musk also showcased a larger self-driving vehicle, the Robo-Van, which can carry up to 20 people. The debuts are all part of his move to rebrand Tesla as a robotics firm, not a mass-market automaker. The company's humanoid Optimus robot was also on show to hammer home the point.
The event sparked huge enthusiasm among fans, with Musk promising that owners would be able to make money renting out their cars as cabs. Your average passenger car is only used about 10 hours a week out of 168 hours. So the vast majority of the time, cars are just doing nothing. But if they're autonomous, they could be used, 5 times more, maybe 10 times more. Some observers were more skeptical, however. One shareholder told Reuters he was disappointed by the lack of a clear time frame for robo-taxi services. Other investors noted a lack of detail on how quickly Tesla can ramp up production and how it can overcome regulatory worries about safety. The cybercabs rely on AI and cameras to get around, dispensing with the other sensors like costly LiDAR used by rivals like Alphabet's Waymo. Experts say that approach significantly cuts costs but also poses huge technical challenges. Musk also has a history of being over-optimistic on timing, and he said as much at Thursday's event. As early as 2019, he was promising to have robo-taxis on the streets by the following year. And with that, we end tonight's broadcast. For everyone here on NET25, I'm Alma Angeles. Thank you for joining us. Have a great weekend, everybody. Good night.